Reading para sa mga chikiting. Si Langgam at si Tipaklong. Maganda ang panahon. Mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Pagkatapos, lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Mga budil ng bigas ang nakita niya. Pinasan niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. Magandang umaga, kaibigang Langgam. Bati ni Tipaklong. Kaibigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain? Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon. Sagot ni Langgam. Tumulad ka sa akin, kaibigang Langgam. Wika ni Tipaklong. Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso at kumanta. Ikaw na lamang, kaibigang Tipaklong. Sagot ni Langgam. Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay maghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon. Lumipas pa ang maraming araw. Dumating ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon, at sa gabi ay umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumukulog, at lumalakas ang hangin. Kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw at gutom na gutom ang kawawang Tipaklong. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Paglipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso. Wala na ang dating sigla at masayahin si Tipaklong. Tok, tok, tok. Bumukas ang pinto. Aba, ang aking kaibigan, wika ni Langgam.
Tuloy ka! Halika at maupo! Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Saka, mabilis siyang naghanda ng pagkain. Salamat, kaibigang Langgam, wika ni Tipaklong. Ngayon ako naniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom. Mula noon, nagbago na si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam. Natuto na siyang gumawa at natuto siyang mag-impok. Ano ang aral na iyong napulot mula sa kwentong si Langgam at si Tipaklong? Kailangang maging masipag at masinop sa paghahanda ng kinabukasan para may magamit sa pangangailangan. Thanks for watching. Please like, comment, and subscribe.